Okay, so 1 o'clock in the afternoon, ano? So, yun. So, sabi ko, what do you call this? Teka lang po. May chine-check lang. Okay. Sabi ko po, I want to share yung mga napapakinggan natin dito kasi sa YouTube. Okay, ito po. Gusto ko pong sabihin po sa inyo. Ito pong YouTube, napakalaki po talaga nitong platform to reach souls. Okay. Pero I believe meron dito sa YouTube na talagang masasabi kong grabe ang paggamit ng Panginoon. Okay, grabe ang paggamit ng Panginoon. Ito po yung mga tao na talagang nagkaroon ng impact, you know, sa aking faith, sa aking pananampalataya. You know, na talagang pag naririnig ko, talagang umuupo ko, tinatapos ko yung mga videos nila. Ito po yung mga taong yon. Kasi, ang sikreto, ang kanilang sinasabi, it's all about Jesus. And the finished work of Jesus only. Hindi ka makakarinig ng condemnation sa mga taong ito eh. Oh. Talagang makikita mo talagang it's all about Jesus, what He has done for us on the cross, you know. Yun ang dalawa. Lima pong tao ito. Okay, may mga, but aside from this, don't get me wrong, no? Aside from these five people, nakikinig din po ako sa iba. Pero sabi ko po, ito po talaga yung masasabi mong, ang talagang isineshare lang nila, it's all about the Lord Jesus Christ Himself. Ha? Ito po talaga. Okay. Sa bandang itaas, sa kaliwa, dalawa po yan, di ba? Sa bandang kaliwa, dalawa sila. So, yung guy, yung lalaki, sa taas, si Buzz Rijken. Si Buzz Rijken po, makinig pong mabuti, diyan ko po natutunan na hindi pala talaga institutional church yung paraan ng pag-church nung unang panahon ng mga Kristiyano. I discovered that, you know what? Pandemic. December of 2020. During that time, na-COVID lahat ng pamilya ko sa Amerika, you know, na-COVID sila. Tapos ako parang siyempre kinakabahan, what would happen to them, you know. And then, despite of that, clinic ko po yung video niya. So nakikita ko na po yung mga videos niya prior to that, pero hindi ko po clinic-click. Meron po akong madalas i-click na videos, pero hindi ko na po sasabihin kung sino. Pero nakikita ko po doon parang may arrogance ng konti. Ibinobos niya yung pwede niyang gawin sa Panginoon, you know, and all that. Pero ito pure grace. Talagang biyaya lang ni Jesus ang nakaibas Rijken. At talagang binigyan niya ng diin na talagang hindi talaga institutional church. We are the church. Tayo po ang church. Again, sino ang church? Tayo. Okay, ganito po kasi. Pag pupunta ka raw sa church, ganito, o pupunta ka ba sa church? Mali pala yung tanong na, pupunta ka ba sa church? Mali yun. Kasi, bakit mo tatanungin yung tao na siya mismo yung church? Diba? Kumbaga, sabi ng iba parang pilosopo, pero hindi eh. Hindi, tignan mo talaga. Go with the word of the Lord Jesus Christ. Tama po talaga. So, in box number one sa taas, si Buzz Rijken. Okay. Pangalawa, sa baba. Siya po ay dati pong actress sa Hollywood. Hindi po malalaki yung roles na napupunta sa kanya during that time. Pero siya po ay ginagamit ng Panginoon. May ilang years na rin po siya. I believe more than 10 years na po siya bilang isang YouTuber. Siya po ay si Rene Roland. Rene Roland. Okay. Siya po ay nasunugan po ng bahay 2 years ago o last year. Pero despite of that, she choose to continue. Sabi niya, provide ng Panginoon. Kitang-kita mo talaga yung kapangyarihan ng Panginoon sa buhay niya. Okay, ito po ang gusto po ikwento sa inyo in case hindi niyo po napapanood yung mga vlogs ni Miss Rene Roland, no? Nung nasunog po yung bahay niya, meron pong tatlong Bibles dun sa kwarto. Tupok na tupok po lahat, pero yung mga Bibles hindi po nasunog. Lalo pong tumingkad ang pananampalataya niya sa Diyos nung nangyari po yon. Jesus. It's all about Jesus. Okay. Ang preaching po niya, ang number one na nilalabanan ni Miss Rene Roland ay yung mga preaching ng law. Okay. Ito po yung mga Lordship Salvation. Ano po ba ang Lordship Salvation? Ganito po ang Lordship Salvation.
Kalimutan mo muna mga kasalanan mo, i-forsake mo muna lahat ng kasalanan mo bago mo tanggapin si Jesus. That's Lordship Salvation. Kasi kung tinalikuran mo muna ang kasalanan mo and then all that, ganun-ganun, tapos bumunta kay Jesus, ibig sabihin, nasa gawa mo pa rin yung kaligtasan mo. Which is wrong, absolutely wrong. Sapagkat ang salvation, it's all about the finished work of the Lord Jesus. Therefore, the moment na makasalanan ka, mas kailangan mo ng Savior. Hindi mo iaalis yung sarili mo kay Jesus dahil mas kailangan mo ang Savior dahil nga to the point na makasalanan ka. Yan. At saka, nilalabanan din ni Miss Renee Roland yung mga tumututol dun sa katuruan ng once saved, always saved. Talagang, pag pinakinggan mo siya, patutunayan niya talaga, once saved, always saved, Jesus alone is the Savior, and all that. Okay? So, pakinggan niyo po yan, si Miss Renee Roland. Okay? Okay naman po tayo, dito naman po tayo sa bandang taas. Okay? Siya po ay dating member ng grupo, Wilson Phillips. Remember Wilson Phillips? They came out in 1990 with their debut album, including the song Hold On. Okay? Nag-number one po ang Hold On noong 1990. Sinundan ng Release Me, number one din. At You're In Love noong 1991. At ang album po nila ay umabot sa number 2 sa Billboard 200. Okay? Kasama niya sa Wilson Phillips, yung mga anak ni Brian Wilson na sina Wendy Wilson at saka si Carney Wilson. Ito po ang ating pong pangatlong personality dito ay walang iba kundi si Miss China Phillips. Anak po siya ni Michelle Phillips at saka ni John Phillips ng The Mamas and the Papas. Okay. Ngayon, si Carney at si Wendy, anak naman ni Brian Wilson ng The Beach Boys. Okay. So, parehong tingnan po ninyo. Ang pinagmulan po niya talagang showbiz family. Okay? Sinasabi niya, lumaki siyang sa entertainment industry. Pero nung nakilala niya ang Panginoon, sinasabi niya, parang marami ang parang, hindi naman siya inaano, kumbaga parang feeling niya, parang iniiwasan siya. Alam po ba ninyo ibig ko sabihin? Parang hindi na siya pinapansin. Ganun. Pero masaya siya sa ginagawa niya. Meron siyang vlog ngayon na California Preaching. Mag-subscribe po kayo doon. Yun. Ang ito naman po ang kanya pong bukang bibig puro Jesus. You know? Sabi niya, araw-araw nagkakasala pa tayo, araw-araw mahagawa tayo ng gayto, but it's all about Jesus. Pag lagi niyang itinutuon ng mga tao na si Jesus lang talaga ang Savior. Wala nang iba. It's all about Jesus and his finished work. So again, personality number 3 ay si Miss China Phillips. By the way, nagkaroon po ng cancer ang kanyang anak. I don't think kung anong stage, no? Pero sa awa po ng Panginoon, healed na po ngayon. Kasi wala pong imposible sa Lord Jesus Christ natin. Okay, Jesus, lahat posible. Mm-hmm. Okay, box number 4 po. Lalaki po siya. Siya po si Lawrence Lim. Siya po ay taga New Creation Church sa Singapore. You know? Mahusay po siyang mag-preach, si Lawrence Lim, sapagkat last Sunday lang po, umiyak po talaga siya. Umiyak, napaiyak po siya, wala siyang planong umiyak ng ganun, pero napaiyak siya tuwing pre-preach niya ang cross ni Jesus. At doon ko napatunayan na, hey, this man really loves the Lord Jesus. But it's not about our loving to the Lord, but it's all about His love. Kaya siya napaiyak. Magaling po ito mag-preach ng grace. Ang maririnig mo lang sa kanya, pangalan ni Jesus, at yung mga gagawin pa ni Jesus sa buhay natin. Last but not the least, box number 5. May mga times po dati sa buhay ko na talagang parang dumating yung pagka-down moments. At isa po sa mga naging sandigan ko, although bata pa po ako noon, no? Ang naging sandigan ko po yung Trinity Broadcasting Network. At gustong-gusto ko po yung testimony nitong babaeng ito. Nagkaroon po siya ng cancer, pero gumaling. Pero ngayon, kinuha na rin po siya ng Panginoon. Pero ibig ko po sabihin, during that time, nung kagagaling lang po niya, nagpapatutuo po talaga siya. Siya po, ang pangalan po niya ay si, yung sa TBN po, si Miss Jan Crouch. Miss Jan Crouch, siya po yan. Asawa po siya ni Paul Crouch, ang
ang founder ng Trinity Broadcasting Network na nagsimula noong 1973, pero ang ginawa ng Panginoon, sinuper blessed ng Panginoon ang broadcasting network niyan. Why? Dahil sa broadcasting network niyan, walang ibang na itatanyag kundi si Jesus lang. Marami rin po mga issues tungkol sa kanila, pero makikita po ninyo, panagsalita na po siya, she was very anointed, you know? At yung mga preachings niya, especially meron po siyang videos ngayon sa YouTube, yung No More Tears, i-click niyo po, John Crouch, No More Tears, mable-bless po kayo. Sapagkat makikita ninyo kung paano ang Panginoon ay kumilos sa kanyang buhay at sa kanilang buhay. Hindi po laging maganda ang mga nangyayari sa atin, sabi niya, but because of Jesus, lagi tayong makaka-smile, lagi tayong makakangiti. Okay? So, yan po ang mga limang pwede ko pong sabihin na ating pakinggan dito sa YouTube. Sapagkat sa kanila po, alam natin, wala pong ibang naitataas at naitatanyag, kundi ang Panginoong Hesukristo lamang. Kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell, pakishare din po ang video ito at na marami pong mag-benefit. Again, gusto ko pong sabihin po sa inyo, ito po ang mga taong madalas kong pakinggan, but nakikinig din naman po ko sa ibang mga nag-share ng good news. Sapagkat naniniwala po ko, bawat believers, pwedeng mag-preach. Pero ito po talaga kasi ang dala lang po nila, walang iba kundi si Jesus. It's all about Jesus, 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 Jesus. As always, Jesus truly loves us all.